Alright guys, pag-usapan naman natin ang debating invested lifestyle versus batas natin. So ito si setup ni kumparing uh, Nico David. So kaibigan niya po sina ano, sina Attorney Bayan pati si Ma'am Elaine ng Invested Lifestyle. So ang gusto niya kasi ay sila mag-debate kasi nga expert daw si Invested Lifestyle sa mga pag ano pag uh, determine kung ang isang um, company ay isang ponzi scheme so may video po si Invested Lifestyle na nagsasabing hindi daw ponzi scheme ang Axi Infinity at saka marami din siyang mga naging investments so marami siyang experience sa investments kung baga financial analyst din siya ano nag invest siya sa mga iba't ibang bagay whether legal ways or through cryptocurrency so ayun guys magandang ano yung mga content sa channel niya Um, verse, ito naman si attorney Libayan nga, hindi siya naniniwala sa Axie Infinity na legit. Inisip niya, kiniklaim niya lagi na Ponzi si scheme daw ang business model niya. So may mga reasons din naman si attorney Libayan pero in a traditional way, kumbaga, from a lawyer's perspective. So yun nga, specialty ni ano, batas natin is yung law. At saka based sa nakikita niya, sa pag niya, is ano Ponzi scheme daw talaga ang Axie Infinity. So ayun guys, um so gustong i-set ni Nico David yung debate pero si Attorney Libayan naman sinasabi niya ayaw daw niya sana makipag-debate kasi gusto niya is developer daw ang makausap niya. So bakit daw ganoon? Kasi si Invested Lifestyle hindi naman siya ano um, parang developer at the same time yung sa video ni Invested Lifestyle is pinag-uusapan niya yung white paper daw. Eh si Attorney ayaw na ayaw niya uh, magbe-base yung evidence sa mga opinion lang o mga white paper. Kasi sabi daw ni ano, Attorney libayan yung white paper daw is para lang di naman nila aaminin na Ponzi scheme daw ang isang bagay sa white paper nila. Puro mga lies and imagination, sabi nga ni ano, Attorney libayan daw lahat ng yan. So ayaw nga niya makipag-debate sa mga yun. Eh yun ang problema kapag ganun. Ang mahirap kasi naman kung mag magiging choosy si Attorney Libayan na mag-ask na developer daw ang makakausap niya is una sa lahat is yung mga developers busy busy sila, kailangan ka mag-schedule ng appointment muna bago magkaroon ng interviews. Sinasabi naman niya is ayaw. Ma, pero marami namang mga ibat ibang YouTubers na gusto makipag-debate kay um, Atty. Libayan. Halimbawa, si Dexter Place. Ano, si Dexter Place, ano, gusto pa nga puntahan sa Baguio si, ano eh, si Atty. Libayan at saka makipag -jamming. Pero madaming excuses si Atty. Libayan. Sinasabi niya, tingin niya kasi sa mga YouTubers is mga yes man lang sila. Tapos yung mga evidence lang naman is Discord, pati yung white paper. Kasi nga dahil nga ano attorney si ano Libayan eh kayang-kaya niyang sabihin na ano, lahat ng mga ebidensya or pandebate ng mga ibang um, YouTubers yan na finance mga crypto YouTubers is eh, sasabihin lang niya is hindi naman yan totoong ebidensya o kaya opinion nyo lang at saka based lang sa white paper pati sa mga opinions nila based lang dun sa Discord na updates. So ang gusto niya is uh, yun nga, mga magpapapatunay na totong ebidensya or kung walang ebidensya man na hindi sponsor si scheme is may makusap siyang developer. Eh hindi ko lang alam kung mangyayari talaga kung ano eh, um, kung either na umiiwas ba siya or kung legit naman ang dahilan niya. Kasi kahit nang sabihin bakit nga siya mag, magdedeman ng isang developer? Eh, si attorney, ano nga ba yung specialist, special, specialty niya? Eh, isang lang naman doon siyang abogado, di ba? Sabi niya. Pero ang problema kasi is, um, ano ba yung panghawakan niya laban sa mga developers? I mean, pagdating doon is, anong sasabihin niya, di ba? I mean, um, hindi naman siya talaga isang financial expert. At the same time, um, abogado nga lang siya. Uh, law lang talaga. Yung local law pa ang uh, kanyang ano ang expertise. Tapos, pa paano naman yun pagdating sa developer? May papayag bang developer kaya? And tingin nyo matutuloy yun? Kasi, I mean, kahit sabihin mong hindi developer ang makausap ni Attorney Libayan is maganda pa rin makakita ng sana ng debate, um, ng live debate ha. Kasi ang napapansin nyo, ang ginagawa ni Attorney Libayan is puro pag-review lang ng mga videos ng mga ibang YouTubers na nagtatry na mag-defend sa Axie Infinity. Tapos, ano, i-debunk Ide niya, yung mga debunker, kumbaga. So, kung pansin guys, ang lakas mga ni Atty. Libayan ng mga debate-debate, pero kapag may gustong makipag-debate nga sa kanya, eh sasabihin niya wala daw credibility yung kadebate na yung yung kabilang ano side o yung debater na yan. Tapos ang dami niyang excuses para niyang umiiwas. Um uh, tapos ang choosy pa niya sa gusto niyang kadebate. Alam naman niya kasi hindi naman niya makakausap yung isang developer eh. May papayag kaya na developer na makipag-debate sa kanya. Hindi, alam niya siguro yan. Kaya yun nga. Pero kapag may mga YouTubers na gusto mag-defend sa Axie, ayaw naman niya i-debate. I-review niya lang mga sinasabi nila. Puro ganyan lang ginagawa niya everyday sa kanyang live stream. Doon lang niya yung parang strength niya. Pansinin niyo guys, wala naman atang video si Attorney Libayan na live nang kikipagdebate. Si Invested Lifestyle naman is meron siyang talagang matapang siya, kaya niya makipagdebate talaga ng live nag, nag, nag nakikipagdebate siya sa mga MLM na mga tao na live talaga kasi nga ayaw na ayaw ni Investor Life Sales sa mga MLM kasi karamihan daw is Ponzi scheme para sa kanya pero respectfully siya nakikipagdebate sa mga taong ito ng live hindi siya choosy hindi siya choosy to ni Attorney Libayan na gusto niya is nakikipagdebate lang daw siya sa mga dapat sa developer para wala na wala kasi aksya lang daw ng oras niya eh guys, hindi. Dapat ganun. Maganda sana is matuloy ang laban na, or ang debate na Attorney Libayan versus Invested Lifestyle. Doon natin makikita yung skills ni Attorney Libayan on real time kung paano siya may ipag-debate. At the same time, um, pero true naman sinabi ni Attorney Libayan kasi kapag nagdebate nga sila, they will just agree to disagree lang siguro sa kanila kung ano yung mga definitions at mga opinions nila. So ayun guys, comment down below anong naiisip nyo kung umiiwas nga lang batong si Attorney. Pero gusto ko sana matuloy sana yung debate. Ano eh, maganda kasi yung credibility din ni ano eh, ni Invested Lifestyle eh. Pero parang feeling ko uh, iwas na naman tong si Attorney. At saka guys, paki-link naman sa mga comment sections yung mga live na debate ni Attorney laban sa mga ganun. At saka if ever matalo man si Attorney is mawawala din siya ng credibility sa uh, at Attorney. Hindi ko alam, hindi naman siya, alam ko hindi naman siya takot eh. Ano lang talaga siya siguro maingat din siya at the same time um yun nga ang dami niya kasi excuses eh magaling kasi maabogado sa mga ganyan eh yung kahit nasa may mga abogado nga na kahit mali yung ano eh yung mga ano dinedepensa nila is they can find a way with their words and with their the technicality of their words para baliktarin ang isang bagay so ayun guys comment down below nang naisip niyo sana nga matuloy yung debate pero feeling ko hindi yan feeling ko iiwas siya tapos lalaitin naman niya ano medyo hip hypocrisy at its finest